Welcome to Hasmin Family Vlog. Today guys, maluto tayo ng Lumi. Para makakain naman tayo ng Lumi. What's up guys? Ito guys, ito ang ingredient niya. Yan, carrots, onion at saka garlic, repolyo. Ano kasi ito siya guys, yung pang wings na kinatay ko pagluto. Yan. Lumi guys, yan siya. Ngayon guys, ma-start tayo ng luto. Lagyan tayo ng kawali. Lagyan natin siya ng mantika. Maybe 3 spoon. Basta itansa-tansa nyo lang. Anong gusto nyo guys. Lagyan natin siya guys na 1 clove Maggi. Ano siya kasi guys, beans Ngayon, lagyan natin siya, no? Lagyan natin siya, guys, ng silver swan. Lagyan natin siya ng tubig guys at saka papaluin muna natin siya ng 5 minutes para maluto yung manok. After 5 minutes babalikan natin. Okay guys, diba? Hala guys, ito na chicken ko, tapos na siya. Lagyan natin ang carrots.
na siya, guys. Luto na. Luto na siya. Tikman na natin kung masarap po siya. Hindi ikaw. Nagbuhat ka pa. Yan guys, ilagay na natin ang lumi. Kasi alam mo, kinakain na natin. Kasi akala niya luto, mamaya burong-toy. Yan, pinaikot ko ng kabiro. Ayan siya. Ayan na guys. Sinilagay ko siya para mabilis. Guys, luto na. Pwede na kumain. Ang Lumi ko. So guys, ito ng Lumi. Ayan, luto na guys, ang Lumi. Luto na rin ang rice ko. Ayan, ready to eat na siya. Ayan guys. Ready to eat na siya. Ayan. Sana nag-enjoy kayo. Panood